fingertips. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Muling nailukloka bilang Regional Agriculture and Fishery Council Chairperson ng Central Luzon si Engineer Francisco Hernandez nitong ikatatlo ng Agosto sa ginanap na meet and greet with DH Secretary William Dar kasama ang iba pang RAFC at PICAF officials ng bansa. Una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Secretary Dar sa muling pagtatalaga sa akin bilang RAFC ng Region 3. Salamat sa pagtitiwala. Ang unang-unang aming plano ay tumugon ano ang pangangailangan natin. Pangalawa, sumuporta kung ano yung pinatutupad ng Department of Agriculture sa pamagitan ng Region 3. Ang AFC ay binubuo ng mga volunteer workers na hindi empleyado ng gobyerno na tumutulong sa DA sa pamamagitan ng monitoring and evaluation o nagsisilbing mata ng DA kung maayos na ipapatupad ang mga programa at proyekto nito. Gumagawa kami ng report. Nagsasabit kami ng report sa PICAF para malaman nila ano ba yung nakita talaga namin. Kaya kung ano yung totoo, pinalalabas. Halimbawa, may nakita kami na yung recipient, nakita namin si Juan, talagang kay Juan napunta. Pero yung isang recipient naman parang kay Juan napunta kay Pedro. O lalabas yun. At ini-interview din namin yung mga recipient na ano ba yung nagawang tulong nung naibigay sa kanila. Samantala, para sa mga individual na gustong maging volunteer sa AFC, magpunta lamang sa opisina ng Municipal AFC kung municipal level ang sasalihan at Provincial AFC para sa provincial level. Maaari ring tumawag sa numerong 045-963-4816 kung may mga katanungan. Lahat iniimbitang sumama. Wala tayong itatangi, kundi lahat na makatutulong at makakapag-share at kung ano din yung gusto nilang makakuha ng anumang ayuda na magagaling sa ating pamahalaan. Meron lamang tamang proseso pero tinatanggap natin. Ito po ang inyong agri-reporter Ernest Payawal ng Agri-Balita, Central Luzon. Fatima Orfinada, the president of Hotels and Restaurant Association of Pampanga, will share how hotels responded to the shortage of facilities for quarantine on Biz Insider. The famous takoyaki of Osaka, Japan is now in Pampanga. Get to know more about Happy Takoyaki on Biz Labs. It's time to rethink your learning strategies and elevate your professional branding with MST Connect on Biz Labs. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch her live simulcast on her official Facebook accounts. Business and usual, only here on CLTV. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat, kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-bastang maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama.
Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor, at vice-mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Bawat boto ay mahalaga dahil ito yung pagkakataon na pantay-pantay ang tingin sa bawat Pilipino. Ito yung pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na maging opisyal ng gobyerno para makapili ng mga susunod na mga leader na mamumuno sa ating bansa na mayroong vision para maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto niyo pong baguhin na yung buhay niyo at magbago na yung ekonomiya ng bansa, ito na yung pagkakataon para magparehistro tayo at bumoto para sa magiging tamang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw!
pinagkakatiwalaang puwersa sa lokal na pagbabalita. Kabalikat sa serbisyo publiko, kakampi ng mamamayan ng Central Luzon. Ito ang CLTV News and Current Affairs. Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 5 insidente ng pang-hold up na itala sa bayan ng Mexico, Pampanga simula noong Enero. Pagbabakuna sa mga menor de edad sa Bataan sisimulan ngayong November 3. Alert Level 3 nakataas sa lalawigan. 34 na modern jeepney pumasada na mula Hagonoy hanggang Maykawayan. At welder na nagpanggap na dentista, arestado sa entrapment operation. Magandang gabi karehiyon, ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Masakit ba ang inyong ngipin? Ako siguraduhin lang po na kumonsulta at magpabunot sa lehitimo at lisensyadong dentista. Sa bayan po kasi ng Limay sa Bataan, isang welder ang nahuling nagbubunot ng ngipin sa loob lang mismo ng kanyang bahay. At delikado po yan. Ang detalye ng balitang yan ihatid po sa atin ni Maynard Paulo. Kalaboso ang isang welder mula sa barangay Barrio Luz, Limay, Bataan matapos itong maaktuhan sa pagbubunot ng ngipin sa loob mismo ng kanyang bahay na ginawa niyang dental clinic. Kinilala ang pekeng dentista na si Bienvenido Pecayo, 46 anyos. Ayon sa kanyang salaysay, natutunan daw niya ang patuturok ng anesthesia at pagbunot ng ngipin sa isang kakilala. Sinimulan niya na itong pagkakitaan at dito niya na umano iniwan ang pagiging welder. Dahil sa pangamba ng ilang mga kapitbahay ni Pecayo, kung kaya't napaabot sa mga otoridad ang iligal nitong gawain. Dito na nagkasa ng entrapment operation ang Criminal Investigation and Detection Group. Siya po ay nagbubunot ng ngipin na wala naman po siyang talagang otorisasyon na galing ho sa PRC. At doon din daw po ay wala naman talaga siyang specific o intended na clinic. Sapagkat ginagawa lang daw niya ang pagbubunot ng ngipin doon lamang sa loob ng kanyang bahay at sa sopa lamang po. Nagpaalala rin ng mga otoridad sa ilan nating kababayan na huwag ilagay sa peligro ang buhay ng nakararami para lang kumita ng pera. Siguraduhin din umanong lisensyado ang mga pupuntahang doktor o eksperto. Huwag na ho kayong gumawa ng ganitong mga illegal practices. Sa mga kababayan po natin, huwag na rin po kayong magpapatronage sa mga ganitong tao sapagkat maaari pong makapinsala ito sa ating pong kalusugan, lalong-lalo na po pandemic ngayon. Naharap naman ang sospek sa kasong paglabag sa RA 9484 o Philippine Dental Act of 2007. Rainiel Pawid, CLTV News. Umabot na raw sa 5 kaso ng pag-hold up ang naitala ng kapulisan sa bayan po ng Mexico, Pampanga simula noong Enero ng kasalukuyang taon. Ang pinakahuling insidente ang pang-hold up ng riding in tandem sa isang online sabong betting station sa Pandakaki Resettlement. Para sa karagdagang detalye ng balitang yan, makakasama po natin live si Paulo G. Santos. Paulo, ano raw ang gagawin ng PNP para matugunan ng kaso ng hold-upan dyan sa bayan ng Mexico? Ayan, alam mo Jen, itong ang pangyayari na kung saan tinarget itong isabong, pinag-aaralan ngayon nitong PNP sa Mexico, Pampanga, ang pagpapaigting na rin nitong mga barangay control point. Dahil alam naman natin Jen, kasabay nitong pagluluwag ng quarantine control point sa mga komunidad ay siya namang pag-atake nitong mga robbery hold-up na ang modus ay riding in tandem. Sa seri nga ng naitatalang nakawan dito lang sa Barangay Pandakaki, bukod ho dito sa isabong na amin pong inire-report ho sa inyo, mga kababayan, hindi naman ho sa tinatakot natin yung mga nagtatalpak dyan, yung mga parokyano nitong isabong. Ay, opo mga kaibigan, pati po yung mga convenience store. Sinasabi ni Kapitan Bimbong Punsalan ng Barangay Pandakaki Jen
na itong mga convenience store din, pag sunod itong isang convenience store na malapit, hindi kalayuan daw sa Isabong itong tinarget ng mga robbery hold-up na riding in tandem din. At itong pagtatapos nga nitong buwan ng Oktubre o bago ang undas noong October 28 ay 7 minuto bago mag alas 11 ng hating gabi ay saka naman sinalakay, Jen. Pakikita natin itong video o kuha ng CCTV camera na kasabay ng kanilang paghinto sa harapan ng betting station at doon na nakita na armado itong mga to at tinutukan itong mga kaawa-awang mga tumataya at gayon na rin itong mga tauhan itong betting station na Jen. Alright. Kumusta naman, Paolo, no? Matapos yung insidente, meron bang nasaktan sa biglang pagsugod nitong mga riding in tandem na ito na ang pakay ay mang-hold up? At meron bang nakuha, Paolo, sa mga nandoon sa lugar? Talagang napakaras nila dyan. Pagpasok pa lang, pinipilit silang payukuin at padapain para hindi makilala itong dalawang armadong suspect. At pansin naman natin sa CCTV camera, hindi tinanggal yung kanilang helmet. Pumapalag pa yung ilan pero nakita din natin na kahit may katandaan na yung isang tumataya, nagawa pang sipain nitong isang armadong lalaki. At dito sa mga nakuha ho nila, halos nalimas. Yung buong yung buong kaha hinakot nung kasamahan niya. At yung cellphone at sa kabuuang halaga daw nung cash ay nasa 20,000. Iba pa yung presyo nitong mga gamit na laptop at itong ang cellphone na Jen, at mabilis na kumaripas ng takbo. Ito doon sa around the community, ito pa lang daw yung unang insidente na sumalakay itong riding in tandem, na pansin naman natin talagang bago pa sila daw pumosisyon para mang-hold up, kasabay nitong ating pagsisiyasat dito sa mga kapitbahay, sumilip muna kung gaano karami yung tao. Nung makita nila na nasa 5-6 lang yung nasa loob, saka naman sila sumalakay dyan. Alright. Pero nabanggit mo, Paolo, hindi ito yung unang pagkakataon, May mga serya na rin ng nakawan, dyan sa lugar. Sa Mexico, Pampanga, or you're only speaking of Pandakaki, yung 5 naitalang kaso ng pagdapan dyan sa lugar? Ayon kay Police Lieutenant Colonel Grace Naparato, sa buong bayan ng Mexico, Pampanga, 5 insidente ng robbery hold-up. At sinasabi naman ni Kapitan Bombing Punsalan sa kanyang barangay, pangatlo yung pag-hold up dito sa betting station na to. Pero may magkasunod din daw umano na pinasok itong isang convenience store 2 beses sa isang linggo. So yun ang nakakaalarma dito, Jen. Alam naman natin kapag pandemya, isa nga rin sa pinakikitunguhan yung hirap ng buhay, nawalan ng hanap buhay yung ating mga kababayan. So nakikita-kita din ng PNP itong pagtaas ng crime against property na kung tawagin na ayan. Kasunod na rin ng nalalapit na holiday season, mga kaibigan, kayo po mga nanonood sa CLTV News, ang abiso din ho ng PNP ay maging maingat ho tayo lalo-lalo na ho sa mga insidente ng street crimes. Pero anong malinaw na sabi ng PNP, Paolo, kaugnay nitong mga insidente na ito, sunod-sunod na insidente na ito ng pang-hold up, lalo na dyan sa Pandakaki, tulad ng nasabi mo, pangatlong insidente na pala yan. Ano ang malinaw na aksyon na gagawin ng kapulisan at ng barangay para mas mapaigting yung pagbabantay at maiwasan na maulit pa yung mga ganitong insidente? Malinaw naman daw na napagkaisahan ng barangay, gayon na rin itong Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Grace Naparato, na yung agreement dito sa mga e-betting station ng Isabong
hangga't maaari sana yung operation nila hanggang alas 10 lang ng gabi. Pero nangyayari, tulad nga nito, umiiral na daw yung ganong agreement, pero ito umaabot ng alas 2 ng madaling araw. So natsyempuhan nga, binabanggit ni Kapitan Punsalan, natsyempuhan itong betting station na to, nitong mga kawata dahil alam mo, sa isang banda, Jen, itong mga lugar na to diyan talaga yung nalilikom yung pera ng mga tumataya dahil andyan at nagpapapalit ng e-money yung mga parokyano nitong Isabong. Alright, maraming salamat sa iyong report, Apollo G. Santos, at mag-iingat ka. Sa pagbabalik ng CLTV News, 34 na modern jeepney pumapasada na mula Hagonoy hanggang May Kawayan. Kabanabanaenyo na nawagan para sa climate justice. Protesta, idinaan sa sini. Manatiling nakatutok para sa iba pang nagunang balita ngayong araw. This program was brought to you by Shore 360. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita, umasada na ang 34 na modern PUJ o Public Utility Jeepney sa lalawigan ng Bulacan. Ayon sa LTFRB, ang mga nasabing modern jeep ay may rutang Hagonoy, Kalumpit, Malolos, May Kawayan at Daraan sa Hagonoy, Kalumpit Road at sa kaba ng MacArthur Highway. Aabot daw sa 70 million pesos ay pinautang ng Development Bank of the Philippines sa mga dating driver ng traditional na jeep matapos silang makabuo ng kooperatiba. Tinatawag na sila ngayon na Kalumpit Hagonoy Jeepney Drivers and Operators Transport Cooperative na nabuo sa pagagapay ng Cooperative Development Authority. Ipinaliwanag ni LTFRB Legal Assistant at Anti-Colorum Chief Jess Sison na ang pagbubuo ng kooperatiba sa hanay ng mga super ang pangunahing rekisito upang maisailalim sa modernisasyon ng isang partikular na ruta ng mga PUV. Kaya maglulan ang bawat isang unit ng 16 hanggang 25 na mga nakaupong pasahero. Maaaring magbayad ng pamasahe sa pamamagitan ng cash o digital fare collection system. May halagang 10 pesos o 10 piso ang minimum na pamasahe. Ito na ang panglima na ruta sa Bulacan na isinailalim sa PUV Modernization Program. Sa ibang balita, isang mural painting ang ginawa ng grupo ng mga kabataan sa Bataan upang kalapagin ang taong bayan sa problemang pangkalikasan na kinahaharap ngayon ng bansa. Mula sa usapin ng clean energy hanggang sa tambak ng mga basura, lahat yan ay isinabuhay sa isang artivism project. Narito ang report. Idinaan ng mga Bataenyong kabataan sa isang mural painting ang kanilang panawagan sa pangangalaga sa kalikasan. Tinawag nila itong artivism o pakikibaka upang magkaroon ng malinis at sustainable na kapaligiran. Isinabay nila ito sa ongoing Conference of Parties ng United Nations Framework on Climate Change Convention na isinasagawa sa Glasgow, United Kingdom. Ayon sa Young Bataenyos for Environmental Advocacy Network o Young BEAN, hangad nilang maliwanagan ng taong bayan sa iba't ibang environmental problems hindi lang sa bansa bagkus sa buong mundo. Kabilang na riyan ang paggamit ng hindi malinis na enerhiya, pagdami ng basura sa mga anyong tubig at kaliwat ka ng single-use plastic practices. Dahil ang pangarap natin sa isang ating komunidad, sa ating kalikasan, ay ito ay maging sustainable. Ito ay maging sustainable para sa susunod na henerasyon. Ginawa rin ang nasabing artivism project sa Tacloban City, Leyte, Marikina City at National Capital Region. Ang aming tema ay pangarap hindi pa nagiging. Makikita po natin sa mural script na aming ginagawa na nakikita po natin ang kasalukuyang problema na pinakaharap natin sa ating kalikasan. Bukod sa mural painting, palagi ang din nagsasagawa ng coastal cleanup drive ang grupo ng mga kabataan sa iba't ibang dalampasigan ng Bataan. Hangad nilang mapanatiling malinis ang baybayin hindi lamang para sa mga tao kung hindi pati na rin sa ilang pawikan na nangingitlog dito. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang gubernatorial aspirant ng Pampanga na si Danilo Bayon.
At supporters ni Bibi Lenny umikot sa 10 bayan ng Pampanga para sa feeding program ngayong Pink Wednesday. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ako po ang inyong lingkod, si Manong Willie Dar, mula sa Kagawaran ng Agrikultura. Akin po kayong inaanyayahan na tumutok sa Agri-Balita, Central Luzon, dito sa CLTV 36 upang maging updated sa mga balitang magsasaka at mangingisda. Tuwing Lunes naman, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggat alas 12 ng tanghali ay mapapakinggan ang Ani at Kita sa Agrikultura sa RW 95.1 FM kung saan ay ating binabahagi ang mga bagong kaalaman sa agrikultura. Patuloy na makilahok sa mga programa ng Kagawaran ng Agrikultura upang ating makamit ang masaganang ani at mataas na kita para sa lahat. Maraming salamat po. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At ang inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Magandang araw! Maya Bayaldo mga Bataenyo! Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Bataan sa pamamagitan ng ating cable partners. Mabuhay Cable TV Analog Channel 57. Bataan Space Cable Network Analog Channel 43. Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 75. Analog Channel 66.
at Digital Channel 36. Malasimbu Cable TV Corporation Analog Channel 41. Hermosa Cable TV Company Analog Channel 71. Kaibigan, tutok lang sa Central Luzon TV 36. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita, gobyernong may Diyos, dangal at dignidad. Ito raw nais isulong ni dating Candaba Mayor at gubernatorial aspirant Danilo Baylon sakaling siya po ang piliin ng mga kabalan natin na mamuno sa lalawigan ng Pampanga. Nauna na niyang nabanggit na hindi raw naging madali ang kanyang pagdedesisyon na sumabak sa politika sa probinsya, subalit ito raw ang kanyang misyon at kagustuhan na rin ng poong may kapal para sa tulad niyang serbisyo publiko. Kabilang daw sa kanyang tututukan ang pagkakaroon ng transparency sa pamahalang panlalawigan, pagpapaigting ng pandemic response at ang krusada laban sa sugat. Sino nga ba si Engineer Danilo Baylon? Paano niya isasakatuparan ang kanyang mga naisin sakaling siya ay maupo bilang gobernador ng mga Kapampangan? Para sagutin po yan, makakasama natin ngayon live sa ating pong programa si former Candaba Mayor at gubernatorial aspirant engineer Danilo Baylon. Magandang gabi po sa inyo, engineer. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi po, Ma'am Jennifer, at magandang gabi rin po sa mga nanonood. Ito po, no, para sa kapakanan ng ating mga manonood, lalo na po ang ating mga kabalan, ano, yung mga Kapampangan. Sino po ba si Engineer Danilo Baylon? Si Danilo Baylon po, tayo po ay isang negosyante at tayo po ay dating naging mayor sa Candaba po. At ang mission po namin sa buhay, dahil kami ay galing sa hirap, ay ang tumulong. At last 12 years po, nang dumating ang himala sa aming buhay na magpadama sa amin ng Diyos. At siya ay binigyan kami ng misyon na kung saan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas kami ay tumulong at ipagsalimbayan ang kanyang salita at aral. Dayan din po ang dahilan kung bakit tayo ay napunta sa politika. Dahil tayo po hindi nagdidesisyon sa ating sarili na tumakbo po tayong mayor, ay wala tayong vice mayor, wala tayong konsyal ng bayan, ilan lang po ang ating konsyal dahil hindi tayo prepare. Ayan po ay dahil sa pag-aatas ng Diyos sa sayo ng Panginoon. Pero manalo po tayo. Kaya ano po ang ating ipinatupad? Ano po? Ipinatupad po natin, unang-una, na mailapit ang ating mga kababayan sa ating Panginoon. Kasi naniniwala po ako na isang katangian, na isang mabuting leader ay mayroong takot sa Diyos at ginagawa ng makatotohanan. Kaya sa bawat programa po ng munisipyo ay hindi po mawawala na hindi natin pagtataasan ng Panginoon at ang kanyang mga utos. At pangalawa po, yung pong transparency. Doon po sa aming bayan, nakapaskil po ang pera ng munisipyo, ang pondo niya buwan-buwan at lahat po ng mga project at programa, nakadetalye po yan doon sa mga trade center namin. Tapos, lahat po ay
merong karapatan na magtanong kung paano po ginagamit yung pondo ng ating bayan. Kaya nga po, binunga ng walang korupsyon. Maraming mga napasimentong barangay roads, tapos maraming nagawang mga cover courts, maraming mga deep well, halos 200 na deep wells na merong malalim at magandang tubig, at marami pong mga sasakyan na nabili. Kasi po, ang dati naming ambulansya ay Proton, lagi pang sira ng sira. Tayo po ay bumili ng mga Toyota Grandiang ambulansya na ngayon po ay gamit na gamit ngayong panahon ng pandemya. At po ay wala na mga, ang fire truck namin ay napakatanda na. Bumili rin po tayo ng bagong fire truck na Isuzu. Brand new po yan. At bumili tayo ng 3 L300 at mga pick-up na Toyota po, at saka pati police na bigyan natin ng Toyota Innova. At marami pa po ng mga project, katulad ng housing, katulad ng mga livelihood, katulad po ng sa mga kabataan, yung scholarship, at po yung sweldo ko ay pinamimigay natin para doon sa nangangailangan na may mga sakit ng financial assistance, at ganun din po yung pagkakulang na ang sa dami ng hihingi at nagpapatulong ng mga kabataan sa kanilang tuition fee, ibinibigay po natin yung sweldo ron. At hindi rin po tayo kumukuha ng allowance. At sa pagiging magaling po natin estudyante, dahil tayo ay mula sa hirap, dati lang po tayo tricycle driver, dahil maaga tayo naulila sa ama, maaga tayo sumabak sa paghahanap buhay, naging security guard po tayo, naging vendor sa iba't ibang lugar sa Manila, kaya alam po natin yung kalagayan ng mahihirap. Kaya tayo, nung tayo mayor, ay lagi tayo nagpupunta sa mahihirap na pamilya na sa ganun po magabayan sila at mapatotohanan ng salita ng Diyos na buhay sa ginawa niya sa aming katauhan ng aking may bahay na galing kami sa mahirap. Ngayon po ay isa kami sa malaking integrator, malaking supplier ng chicken dito sa bansang Pilipinas. Kaya ang ginawa po natin... Yes. Opo, Engineer, yun nga po, no, you are already a successful businessman, at kayo po ay nakapagsilbi na rin sa bayan po ninyo, dyan po sa Candaba. But I'd like to know, ano po ang nagtulak po sa inyo para tumakbo, sa mas mataas na posisyon? Ito nga po, yung pamunuan ang ating mga kabalan, ang ating lalawigan ng Pampanga. Kasi sa mga previous interviews po ninyo, sinasabi ninyo, hindi po naging madali, itong decision nyo na ito. Share with us, lalo na po sa ating mga kabalan, ano po ba yung nagtulak, ano po ba yung rason at bakit po napagdesisyonan ninyo na tumakbo bilang gobernador ng Pampanga? Totoo po yun na wala naman tayong plano na tumakbo na bilang gobernador ng Pampanga. Pero alam nyo, Ma'am Jennifer, 3 months ago, before filing ng Certificate of Candidacy, pinag-alab ako ng Panginoon. Nalibutin lahat ang mga barangays sa Pampanga. Sabi ko sa Panginoon, napakarami niyan Kasi 505 barangays ang Pampanga. Tumutulong kami sa Pampanga, pero hindi gano'n na lahat ng barangay halos lilibutin namin. So ngayon, ilibot ko talaga ang Pampanga. Nakaka-7 barangays kami sa isang araw. Minsan naghihiwalay pa kami ng aking may bahay. At pati mula madaling araw, hanggang gabi, at pati linggo. Nakikiusap nga sa akin yung aking may bahay na kahit linggo, ipahinga ko, pero hindi ako na mahinga dahil sa nakita ko na kahirapan ng ating mga kababayan. Kasi alam nyo, lalo na rin sa mga coastal area, dahil alam naman natin ang mga ilog natin at saka yung Pampanga Bay, napakababaw na. Wala na halos mahuling isda dahil nang pumutok ang Pinatubo, halos naapektuhan ang mga lahar, Lalo-lalo na doon sa mga coastal area, doon sa mga lugar o bayan na walang palayan, sa mga resettlement area at saka sa nalulubog na lugar. Pagka magbibigay kami ng stab, halimbawa, pipiliin namin yung mga mahihirap, 2,000 family, magbibigay kami ng 1,500.
Pagka naubos na yung staff, napakarami pang nakipila na nagmamakaawa, nakikiusap kahit pambili man lang ng bigas. Sinong hindi maantig ang puso, no? Kasi kami po, siyempre, siguro lang sa aming kinikita ang naitutulong namin, may kapasidad. Pero kung mauupo ka bilang gobernador ng Pampanga, 2.3 million po ang national tax allocation, ano po, pera po yung quarry, no, na pinagkukuhanan din na revenue ng lalawigan. Na kung yun po ay tutulong natin. Sa bagay, hindi naman po lahat ay po pwede itulong, no, kasi meron tayong 20% na development fund, 5% sa disaster. Pero po, napakalaki po ng matitira pa para itulong natin sa ating mga kababayan. Ngayon po, ang isa pang nagpaalam sa akin para ako tumakbo kasi po lahat halos ng barangays kung puntahan namumblema ang mga barangay official. Alam niyo po ba kung bakit? Pag nakawan sa kanilang lugar, katulad kanina napanood ko, mga nag-hold up, ano? Nakawan sa kanilang lugar, nauubos ang kabuhayan, problema dahil nababaon sa utang, inaayos nila. Tapos po, bukod puron ay nasasanla ang kanilang ari-arian, kaguluhan sa pamilya. At Ma'am Jennifer, napakarami na po na reklamo sa akin na nagpapakamatay. Alam niyo po ba kung bakit? Dahil sa mga online gambling na yan, mga Sabong Express na yan, na kabila ang betting station sa probinsya ng Pampanga. Kaya nung po ako naging mayor ng Pandaban, nawal ko po yung mga sugal na yan. Kahit na marami nagtampo sa akin dahil yan maling kinagisnan ng ating mga kababayan. Ako po yung laking masa, buhat ako yung kabataan. Alam ko po na ang kinahihirap ng maraming Pilipino, yan pong sugal na yan. Alam niyo, nung binawal ko sa Pandaban, yung lahat na nakinig sa akin, umasenso po ang buhay. Kaya napakahirap na kapag ang pamayanan natin ay ganitong kabi-kabila ang sugalan, paano po na mapapaigting natin yung livelihood? Kahit ano pong livelihood ang ibigay natin sa ating mga kababayan, naroon pa yung kanilang panahon dahil po ang sugal, addiction. Lalong-lalo na yung mga online gambling na yan, pati bata, pati halos karamihan ng tao, ay sa kagustuhan nila na sila ay magkaroon ng additional income, pero ang hindi po nila alam, lalo silang nalululong, lalong bumabagsak ang kanilang kabuhayan. Okay. Opo. Alright. Engineer, ito po siguro ang tanong. Paano niyo po lalabanan ang mga pineta na alam naman po natin established na pagdating sa pamumugobyerno dito po sa Pampanga? Ano pong nakikita po ninyong bentahe bilang kandidato para kayo po ang piliin ng mga Kapampangan? Tayo po ay mula nang tayo bata at nagnegosyo at naging mayor, wala po tayong masamang record sa pamayanan. Pagdating po sa ating pagkatao, lalo-lalo na sa bisyo, wala po tayong bisyo, hindi tayo naninigarilyo, hindi tayo nagsusugal, at hindi tayo na-involved sa mga ipinagbabawal na gamot, at hindi rin po tayo umiinom ng alak, at lalo po na isa lang ang ating asawa. Kaya ang nakikita ko po rito, ang ikagugusto sa atin ng Kapampangan ay ang nakita nila yung makatotohanang maka-Diyos. Kasi po, ang isang leader na may takot sa Diyos, gagawin niya ang tunay na malasakit sa kanyang kapwa. Ganyan po. Hindi naman po, ang lakas ng loob ko po, sinasabi nga nila, napakalakas ng loob ko, bakit ako lumaban ng gobernador? At kita naman natin na ang kalaban ay powerful. Ay yung po bang history ni David and Goliath? Ano po? Kasi po sa aming kalagayan, ng aking may bahay, wala kaming lakas ng loob. Pero ang Diyos na nag-aata sa amin, kung malalim ang pananampalataya ng bawat isa, yun po ang pinanghahawakan namin. Kaya lang, dapat namin gawin yung the best na magagawa namin sa pangungumpanya. Kasi po, lubog na sa kahirapan ng ating mga kababayan. Pinahirapan sila ng mga sugal na yan. Kaya kung mawawala ang sugal na yan, ipapasok natin ang maraming livelihood program at makikita natin na unti-unti naaasenso ang ating mga kababayan. Yung ipakita sa kanila
ang tunay na malasakit. Katulad lang po ng Pampanga Bay. Dapat po yan na drench na, no? na ano na po yan, nahukay na yan at kailangan po nakipag-ugnayan na sa malalaking kumpanya, yung drenching mga company para po yan lumalim na kasi nung hindi pa pumuputok ang pinatubo, halos po yan ang lalim niyan pantay kawayan. Pero ngayon po halos katipan na lang. Paano makakahuli ng isda ang ating magsasaka? Kaya kailangan po yan talagang mahukay. Po. Nang sa ganun bumalik yung isla ng Pampanga Bay. No po? At iyan naman Alright, po. Engineer, napakarami ko pa po sanang nais itanong sa inyo, but we only have few minutes of our time, pero iimbitahan po namin muli kayo, no, para mas marinig pa na ating mga kabalen, no, yung pong mga plano at plataforma. Anyway, good luck po sa inyo, Engineer, at mag-iingat po kayo. Salamat po, Ma'am Jennifer. At maraming salamat sa inyo. Yes, mga karehiyon, siya po ay si Engineer Danilo Bailon, ang gubernatorial aspirant ng Pampanga sa darating ng May 2022 elections. Samantala sa ibang balita, muling inuulikot ang mga volunteer ni Presidential Aspirant at Vice President Leni Robredo sa 10 bayan at syudad sa Pampanga. Bahagi ang aktibidad ng Pink Wednesday program kung saan nagpakain sila ng lugaw sa mga kabalen. Ang act of volunteerism ng mga Kapampangang Leni Kiko supporters sa report ni Riel Pau. Umaga pa lang ay nagtungo na ang mga volunteer at taga-suporta ni Presidential Aspirant at Vice President Leni Robredo sa covered court ng Barangay San Agustin, Ciudad San Fernando, Pampanga. Isa ito sa 8 istasyon ng feeding program sa lalawigan para sa Pink Wednesday. Dito na mahagi ng lugaw para sa mga residente ng barangay. Maganda pa sa mga bata na kahit po silang masarap na pagkain. Masaya po sila, hindi po. Sana po ganyan po, pag may igat yung mga bata, araw-araw po. Nakakabuti naman po, nakakatulong kahit pa ayos naman po. Pinagpapasalamat dahil binibigyan po tayo ng ganito. Ayon sa Leni Kiko volunteer na si Ginang Cristina Ugalino, hangad nilang mapakain ng mga arawang nagtatrabaho tulad ng mga pedicab driver. Hindi namin sabi yung mga alam po natin na pagod araw-araw, nag-i-dealer, mahirap pong mag-dealer in a day, tapos pagod na pagod po sila. So, in our small way, mabibigyan po natin sila ng kahit konting pwede nilang mapakain. Bawat barangay rin umano sa Pampanga ay may mga volunteer for Leni Kiko na siyang nag-organisa ng Pink Wednesday. We are planning on asking other sponsors din po para makatulong sa atin. In case na meron pong gustong mag-donate din or mag-sponsor sa mga kalugaw, kahit na po sa ibang lugar, within Pampanga, pwede din. Ang naturang feeding program ay pinangunahan ng Tropang Lugaw Pampanga at Pampanga for Leni Kiko 2022. Bukod sa San Agustin, nagsagawa rin ng Pink Wednesday feeding program sa Angeles City, Bulaon sa Ciudad San Fernando, San Simon, Lubao, Guagua, Sasmuan, Florida Blanca at Arayat. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pamabalik ng CLTV News, pagbabakuna sa mga menor de edad sisimulan ngayong November 3. Alert Level 3 nakataas sa lalawigan. At ronda bakuna ng Angeles City tumulong sa pagbabakuna ng mga residente at Army Reservists sa PSAU sa Magalang. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. This program was brought to you by Shore 360. Sila ang ating mga frontliner.
tinuturing na bayaning sumusugod at nagpapagod para sa kaligtasan ng sambayanan. Ako po si Justin Dizon. Ako si Paolo G. Santos. Rainiel Pawi, CLTV News. Sila rin na patuloy na pinagsisilbihan ang publiko sa kabila ng panganib. Ngayon dito sa Barangay San Miguel sa San Simon na habang naka-duty ho, talaga i-address itong problemang ito. Patuloy na nagiging tulay ng mamamayan at ng pamahalaan sa gitna ng krisis. Walang tigil ang pagratsada ng CLTV News and Current Affairs. Alang-alang sa mamamayan ng Central Luzon. Walang pagod na naghahatid ng mahalagang balita at informasyon. Kasama niyo sa pagtugon sa tawag ng panahon. Ito ang CLTV News and Current Affairs. Pinagkakatiwala ang puwersa sa lokal na pagbabalita. Kabalikat sa serbisyo publiko. Kakampi ng mamamayan ng Central Luzon. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita, hindi lamang ang mga Anghelenyo ang nabakunahan sa mobile bus clinic ng Angeles City. Ngayong araw kasi tumungo po ang ronda bakuna sa Pampanga State Agricultural University sa Magalang para bakunahan ang mga residente at Army Reservists. Nauna lang ang naipangako ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. na tutulong ang lungsod ng Angeles sa pagbabakuna ng ilan nating kabanen sa kalapit nilang bayan. Narito ang detalye ng balita niya. Nasa bayan ng Magalang ngayong November 3, ang Ronda Bakuna o ang mobile bus clinic ng Angeles City upang bakunahan ng mga staff, residente at ilang mag-aaral ng Pampanga State University o PSAU. Ayon kay Angeles City Mayor Carmelo Lasatin Jr., mga Army Reservists at residente mula sa 500 ektarya ng PSAU ang nakatakdang bakunahan. Nauna nang ipinangako ng alkalde na ipahihiram ang mobile vaccination buses kasama ang working staff nito sa mga kalapit na bayan upang makatulong sa kanilang vaccination drives. Ayon kay Irish Calagwas, Chief Advisor at Head Implementer ng vaccination program ng Angeles City LGU, nasa 1,500 na katao ang nakaschedule na tumanggap ng COVID-19 vaccine sa lugar. Dagdag pa ni Calagwas, muling babalik ang ronda bakuna sa PSAU para sa susunod na batch na nasa 1,500 individuals muli. Samantala sa syudad ng Angeles, nasa 10,000 na katao kada araw ang nababakunahan sa pamamagitan ng ronda bakuna at sundo bakuna program. Nagagawa raw ito sa tulong ng 400 vaccination staff na buong sipag na nagtatrabaho araw-araw. Sa ronda bakuna sa barangay, tinutungo ang mga Anghelenyo sa kanilang tahanan gamit ang 3 mobile bus clinics, habang ang sundo bakuna sa barangay naman, sinusundo ang mga Anghelenyo mula sa kanilang barangay upang dalhin sa 2 mega vaccination sites gamit ang 6 na bus at 10 jeepneys. Libre ang serbisyong ito para sa mga Anghelenyo. Sa kasalukuyan, nasa 255,128 na ang nakatanggap ng first dose ng COVID-19 vaccine sa Angeles City, habang 177,526 naman ang fully vaccinated. Target ng Angeles City government na makamit ang herd immunity bago matapos ang taon. Samantala, bukod sa COVID-19 vaccination, sinimulan na rin sa syudad ang community-based measles, rubella, tetanus at diphtheria vaccination para sa mga batang edad 6 to 7 at 12 to 13 years old. Layo nitong mabakunahan ng mga bata mula sa 33 na barangay ng syudad. Angelica Cara, CLTV News. Mananatili sa Alert Level 3 ang lalawigan ng Bataan hanggang sa ika-14 ng Nobyembre. Samantala, sinimula naman ngayong araw, November 3, ang pagbabakuna sa mga edad 12 hanggang 17. Paalala naman ni Governor Abad Garcia, dagdag proteksyon lamang ang bakuna at dapat pa rin sumunod sa health and safety protocols upang makaiwas sa COVID-19. Narito ang report.
Nagsimula na rin ang pagbabakuna sa mga edad 12 to 17 years old na walang comorbidities sa Bataan ngayong araw, November 3, batay na rin sa atas ni Governor Abet Garcia. Ito'y matapos ang isinagawang ceremonial vaccination sa mga parehong edad na may comorbidities na isinagawa naman noong October 29. Ang pagbabakuna sa Priority Group A3 o pediatric patients ay itutuloy naman sa November 5. Sa pagbabakuna sa mga menor de edad, kailangang ipakita ng magulang ang birth certificate ng bata na tatanggap ng bakuna, gayon din ang kanyang valid identification at ng kanyang magulang. Kung wala namang birth certificate, maaring baptismal certificate, insurance policies, health membership, life plan, memorial plan, school ID at PhilHealth, GSIS, SSS cards at iba pang dokumento na magpapakita ng kaugnayan ng anak at magulang. Kailangan naman ang special power of attorney kung hindi magulang ang kasama ng bata sa pagpapabakuna. Ayon kay Garcia, Pfizer at Moderna vaccine ang nakalaan para sa pediatric population. Hinihikayat naman ng gobernador ang mga magulang na tangkilikin ang programa ng pagbabakuna dahil walang pinipiling edad ang COVID-19. Huwag daw hayaang ilagay sa peligro ang mga anak dahil ayon sa datos, may banta pa rin sa kalusugan at nakamamatay ang COVID-19. Paalala pa niya na ang bakuna ay dagdag proteksyon lamang at kailangan pa ring sumunod sa mga minimum health protocol sa lahat ng oras. Ang kaligtasan ay nakasalalay pa rin sa kamay ng bawat isa, kaya naman iba yung pag-iingat pa rin ang bilin ng gobernador. Samantala, isinailalim sa Alert Level 3 ng National Interagency Task Force Against COVID-19 ng Bataan mula November 1 hanggang November 14, 2021. Batay sa November 1 COVID-19 update ng lalawigan, nasa 621 ang bilang ng aktibong kaso. 1,167 ang mga nasawi, habang 27,296 ang gumaling na. Jennifer Salenga, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyo i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Mga karehiyon, 52 days na naman po at Pasko na.